today's video, we were going to Lingayen, Pangasinan. Dito po tayo dadaan sa may Magalang, papunta ng Concepcion, Tarlac. Time check guys, 9:50 in the morning. Wala, yun. Binibenta. Ano kaya yun? Na? Yan, yung plastic. Ah, yun. Ewan ko kung yan Storage box. Ganda kasi para Oo nga. safety mga gamit. Hindi sila masisira, hindi mamunti. Ito yung ganyang po. Ito? Hindi mo nagay. Kaya ayos. So guys, traffic po ngayon dito sa may Magalang Road. Ayan ah. San Francisco Bridge. Ah, may ano yata. No? Traffic na. Oo. Yan.
yan guys. Sabi ko, naman. Liliko na po tayo dito para iwas traffic. Na? Ito mukhang dito sabi. Oo nga eh. Uy, yo. Ayusin yun. Miss. Smooth yung pandan doon, 40 lang. Ano? Oo, pandan, 40 pesos lang. Yung bigas. Yeah. Na? Oo. Maganda kaya dyan? Fiona's. Baka, mukhang ganda na nun. Entrance eh. Wala. Ito ba yung daan? Oo, yan. Buko na ako. Oo, ano, mukhang maganda siya. Fiona's. Ano pa po na. Wala. Saan ba sa Pionas doon? Hindi. Ako sa amin, lilipat lang dyan. Today. Parang kasama siya. Kasama si Bubo. Ano? Don't you know, don't you know? Parang ano daw, kalinga. Parang kalinga. Oo. La Paz Bridge. Salamat. Okay. So guys, wala na po traffic dito. Kala mo no. Up. Maraming humps dito. Guys, wala na. Make all the clouds disappear. Ano pa siya? Up. Ano
Bibili ng bike sila mama. Ha? Hindi bibili ng bike. Yan yun ng mountain bike. Motor. Screenshot pa rin. Kala ko si Angie. Kala ko sila nagtabis ng buwan. Turn lock. Okay. Out of the lane, just let it go. Yan na naman si Kim Chu. Oo nga eh. Mali na tayo. Tumatingin na naman. Kailangan natin siyang maunahan. Okay. So, agad tayo tayo na doon. Slow down, church zone. Simbahan. Oo. Nagboboting din siya. Oh, siguro may deliver yan. Turn lock. Best. Mag-overtake yari. Hindi pwede. Siya na yung next natin. Kapag sa maluwag na daan. Oo, miss na siya. Late na rin siya. Just like butterfly. So, nagpagtaas ng kasi. 3 piso kada litro. 10 yet. Bawas sa 20 liters na igagas mo. 1 litro mo wala. Hindi, baka dahil sa tension sa Middle Israel. East. Kaya nag-ano ang gas. Kasi ilan na yata yung Israel na ano na Sa Tel Aviv. Saan? Tel Aviv. Ano yun? Yung lugar isang Kailan lugar kasi niya doon. hindi naman. Yata. Ano nangyari? Nalusaw na. Nagulit Hindi na. naman. Pero marami ng na pinsala. Solid pa yung ilan. Yeah. Kaya pala walang makapasok natin yan. Pilipina. Walang Pilipina. Bawal. Oo. Kasi sa ilang wala na. Wala. Ban, nakaban. So guys, nandito na tayo sa may Barangay Dolores, Magalang, Pampanga. Bawal. Oh, hindi kaya. Hindi ba na magagas tayo? Dito ba yan? Hindi. Gas talaga. Oo nga. What's na dati yan? Hindi tayo magagas sa ano ba? Ala, 51 talaga. So guys, magagas muna tayo dito sa may R1 gasoline station. So guys, nakapag-gas na po kami ng 1,000 pesos. Tingnan natin guys kung hanggang saan naabot ang 1,000 gas.
natin. Tapos doon tayo dadaan pala. Ba't maubos ang oras? Saan? Kukonsume yun ng mga almost 1.5 hours. Ah. San Roque Bridge 1. Mga bikers, ah. Baka dito pa. Masarap mag-bike pag madami kayo. Di ba yung pagod? So guys, we're now leaving Pampanga. And welcome to Concepcion, Tarlac. Time check guys, 10:30 in the morning. Sa Pampagi Bridge. Wala ka ng truck. Go, go. Concepcion Capas Bridge. Ito, 48. O, dito na. Oo. Bombastic. San Francisco Bridge.
bayan ng Concepcion. Oo. Tama. Naghahatid ako din. Diyan. Santiago Bridge. Dahil si Santi tayo na dahil sa ano gagawin. Oh. Saan tayo? Malapit na. Ito expanded. Ganda na. Bago lang yan, no? Wala pa siyang plate. Bago ba? Bago. Ito Mitsubishi Expo. Mitsubishi Expo. Bo. Dapat sabi. Ah. Oh, Ito Mitsubishi Expanded. puso. Expanded. Oops. Kailangan ba? Kapas nila kanina. Ano? Kapas Oo. Dun sa may- Simbahan kaya to? Ginagawa. Ito Mitsubishi Expanded. Yan na. Tek. Tapos na. Ah. So guys, welcome to Capas Tarlac. Time check guys, 10:45 in the morning. Sister.
color green, guys. Angat. Oo. Kapunta bigla yung mag-side. Guys, Oo. Uy, kuya. hindi naman nagpalagyan Ana? yung solar. Ah. Oh. Bago lang lagay yan, no? Dati wala pa yan eh. Kailan kasi tayo last dumaan dito? Ah, nung galing tayo ng ano. Sa Tiakada yan. Kuya po. Hindi. Okay, sa Tiakada na. Okay, yan na. So guys, we're now leaving Capas Tarlac. And welcome to Tarlac City. Plastic. Ay, oo nga. Wala. Yes, so... Oo, nakalimutan kong bumili. Yes, so... Yeah. Sadi na ka mo ka. Oo nga pala, no? Bibili din ako sentro. Central Home. Para ako magbayo ng isa. Kasi baka makatapaba ng biyahe natin. Oo nga, medyo malayo-layo pa ang biyahe natin, guys. Nasa may Tarlac province pa lang po tayo. Nandyan ka na naman, pasulip-sulip sa'kin. Lagi-lagi na lang paligaw-ligaw tingin. Ba't di mo subukan aminin? Di mo alam ako'y may pagtingin. Tigilan lang pagdamdama mo ng lagi ng puso ko naghahanap din ng tunay na pag-ibig na tanging pagmamahalin. Volkswagen. Oh. IMG. Ha? IMG. Yes. Siguro yung mga yun. Saint Michael the Archangel Parish. Oh. Yes, FM. Spoiler. Spoiler. Oo. Ano? Spoiler. Ayun sa likod. Yeah.
traffic. So, this is the SM City Tarlac, guys. May ginagawang daan. So, may ginagawang daan dito, guys, sa may tapat ng SM. Yan. Kaya medyo traffic. So, this is the Cart City, guys. One of the famous tourist spot here in Tarlac. So, hindi pa tayo nakapasok dyan, guys. Maybe next time. Yan. Dito po yung entrance ng Cart City, guys. Yan. Okay. SM. Last time dumaan, hindi pa gawa to ah. Hindi pa ano. Ano no? Ito. Hmm. Wala pa. So, yan guys. Oh. Traffic. Oh, yeah.